Ang kwento mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Kumikinangs, Nicole Ayala and Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Art, isang dating high school teacher dito sa Houston, Texas. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang naging journey ko bilang isang OFW. Akala siguro ng karamihan madali ang maging teacher dito sa Amerika. Madali naman nga at hindi hamak na malaki ang sweldo, pero ang hindi alam ng karamihan, may mga pinagdadaanan din kami sa pagtuturo dito. Madami sa mga estudyante dito walang motivation para matuto. Pumapasok lang sa eskwela dahil napipilitan. May pumapasok nga pero tulog naman buong klase. Madami kasi sa kanila nagtatrabaho pa pagkatapos ng klase kaya gabi na nakakatulog. Hindi lang ako actually sa mga estudyante stressed. Sa mga kapwa guro ko din. Dahil sa pagbabago ng administration sa aming school district, lumala ang politika. Naging survival of the fittest ba? Pakiramdam ko tuloy, ang hirap kumuha ng suporta sa mga tao sa paligid ko. Samahan pa ito ng hindi makatarungang evaluations. Dahil sa sobrang stress at anxiety, nagbitiw ako sa pagiging guro. Babalik ako sa Pilipinas para mag-reset. Mabigat ang naging desisyon ko pero masaya din ako dahil nabigyan ako ng laya para makapagsimula ulit. Kahit paano may naipon na din naman ako sa 2 taong pagtatrabaho ko dito. Nakakatakot mang isipin kung ano ang kahihinatnan ng aking desisyon. Kampante ako dahil alam kong hindi ako pababayaan ni Lord. At excited na rin ako na makapagpasko muli sa Pilipinas. 1 buwan pa ako dito bago umuwi kaya ini-enjoy ko yung pinagpaguran ko. Late ako nagigising at ginagawa ang mga bagay na gusto. Maliban sa paglilibot at pakikipagkita sa mga kaibigan, nagsisimula na din akong tumingin-tingin ng mga career opportunities para sa akin dyan sa Pilipinas. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole at Diego. Sa mga guro na nangangarap makapagturo sa US, huwag sana itong maging rason para hindi nyo ituloy ang inyong pangarap. Sa halip, sana ay kapulutan ninyo ito ng aral para maging handa sa pag-abot ninyo sa inyong American dream. Kasi kahit naman ako, hindi ko sinasara ang posibilidad na baka someday, bumalik pa din ako ng Amerika para magtrabaho. Ang inyong tagapakinig, Teacher Art. Jegs. Ramdam na ramdam ko yung bigat bigat nung desisyon, correct, na kailangan niyang bumalik dito sa Pilipinas. Pero ang kagandahan naman may babalikan. Correct. Yun yung maganda dun na there's no place like home, truly. Tama. And in fairness sa Pilipinas, laban na laban din naman talaga ang Pilipinas. Correct. Talaga. Naikwento ko to dati kay Chris. Nung pumunta kami ng Singapore this year. Ay, Singapore. Oo, okay. Alam mo naman na... Nadidistract ako sa elepante mo. Meron na naman pong elepante sa balikat si Nicole. Meron na naman pong animal. Kahapon may paibon, ngayon ang elepante na naman. May elepante. Ang haba ng elepante, no? Charet, diba? Ayan tuloy. Pag pinapansin mo siya, nawawala siya sa posisyon. Ikaw talaga.
'Di ba? Ang kagandahan dito, meron siyang babalikan. So, early July of this year, pumunta kami ng Singapore. Nakwento ko to kay Chopper eh. Nakasama ka ba sa team nung nakapunta yun sa ang Love Radio sa Singapore? O hindi ka pa part ng Love Radio noon? O hindi ka pa part ng Love Radio. So, nung first time ng Love Radio bumiyahe papunta ng Singapore, talaga namang yung tumulo talaga yung laway ko. Kasi sabi ko, ala, ang ganda ng mga building. Tapos sabi ko, pangmalakasan basta pangmalakasan lahat. Parang, feeling ko lahat pangmalakasan. Ganon. Tapos, ang linis-linis. Tapos, talagang sumusunod sila sa batas. Alam mo yun, parang pag sinabing wag tumawid, wala talagang tumatawid. Pag sinabing red talaga. Ganon. So, talagang mga ako. And yung infrastructure, talagang, sabi ko, grabe, ang layo ng Pilipinas. Fast forward to 2024, nung pumunta yung anak ko sa Singapore, sinamahan namin siya. Alam mo yung reaction niya? Mom! This looks like BGC. Tapos, manghang-mangha kasi ako sa Marina Bay Sands ng Singapore bongga yun eh. Pagdating namin doon, kasi doon kami nanood ng musical, sabi niya, Mom, this looks like Okada. So sa madaling salita, ang Pilipinas, hindi na rin tayo nahuhuli. Hindi nahuhuli. Lumalaban na rin kasi talaga tayo, promise. As in, nakaka-amaze. Develop the Philippines is. Nakakalungkot lang talaga yung part na parang yung disiplina, kasi hindi lang naman talaga gobyerno yan eh. Yung taong bayan mismo eh. Nakakalungkot lang talaga yung disiplina na part. Nakakalungkot lang talaga na hindi lahat ay yumayaman ng sabay-sabay. Yung healthcare dito. Yan. Yan talaga, ang mahal talaga niyan. Correct. Maging mahirap dito sa Pilipinas pag may sakit ka. Yun lang talaga. Yun ang pinakamasaklap. Correct, yun yung masaklap. Pero wala naman pong perpektong bansa. Tama. So tingnan mo, katulad nito ni Teacher Art, 'di ba? Talagang teaching in America is like living an American dream. Correct. Pero tingnan mo naman yung mga pinagdaanan, mga estudyanteng tulog. Yung mga ugali. Mga ugaling nakakalurke. Mga matinding politika, di ba? So, ibig sabihin, actually, hindi naman ibig sabihin nun, walang politika dito sa Pilipinas sa mga schools. Meron din. So, bawat country, may mababango, bawat country, may sarili-sariling baho din. Di ba? So, nasa sayo na lang kung paano mo haharapin at nasa sayo na lang kung kaya mo ba o kaya mong sikmurain. Pero eto nga kayo nangyari kay Teacher Art, sa sobrang bigat na gustong-gusto niyang gawin, American Dream ika Correct. nga. Pero you have to let it go dahil kinakain na siya ng stress, ng anxiety. It's not healthy na eh. Physically and mentally. Inisip ko tuloy, ganun kaya si Chris Chuper? Bigla naisip ko. kasi yung dito sa Love Radio, it's living his dream. Radyo to eh. Well, dito naman kasi wala naman toxic dito. Wala naman din toxic. Ewan ko sa kanya. Well, it's more on siguro yung kay Chris, yung calling ng heart niya na makasama yung family niya. Yun talaga yun eh. Di ba very vocal siya doon na kung politics lang ang reason? Hindi siya alis. Hindi. Dahil alam niya namang napaka-gray area kasing gray ng elephant na suot ko, di ba? Pero, di ba, pamilya ang pinag-uusapan. Na-realize niya. At yun yung maganda, actually. Yun yung katulad ng kay Teacher Art. Ang maganda, kahit stress na stress ka, gusto mo sana to live the American dream. Gustong-gusto mo talaga. Ang kaganda, at kailangan bumalik ng Pilipinas, ang kagandahan mo nito is you can have a place where you can call your home. Meron kang babalikan. Diba? Kay tagal mo nang nawala, babalik pa rin. Voicing! May voicing! Naging choir! May pa-audition! Diba? Babalik sa Pilipinas eh. Diba? Yun naman yung kagandahan. And katulad nga nung pag-umpisa ko dito sa segment namin, hindi, laban na din yung Philippines. Yung may mga nasa ibang bansa na minsan nagtatanong sa akin na, anong gusto mong pasalubong? Minsan nahihirapan na ako makaisip. Kasi gusto ko, kung halimbawa galing sa ibang lugar, gusto ko, meron, doon lang makikita. Pero ang dami na dito. Diba? Kaya, halimbawa, Diego, kunyari pumunta ka sa ibang bansa, tapos may pasalubong ako sa inyo, huwag niyong isiping galing Japan yun. Binili ko lang sa Makapagal.
Kasi meron na ding green na KitKat na green tea dito. 'Di ba? O kapag halimbawa umalis ako, Korea. No, tapos nagpasalubong ako sa iyo ng pang skincare. Oo, meron din dito. Sa MOA. Binili ko lang sa MOA. Kasi nga laban na laban naman ng Pilipinas. Correct. Just to make you feel better na hindi naman sa hindi ka successful dyan, tapos dito sa Pilipinas parang wala na. Hindi. Laban na din yung Pilipinas. Sa totoo lang, ang dami na ring magaganda dito. Well, may tinuturo din kasi yung buhay sa'yo na lesson. Like for example, yung mga experiences mo dyan, pwede mo siyang dalhin dito sa Pilipinas na magamit mo. May turo mo sa mga estudyante. Totoo, di ba? Malay mo, maging head ka ng DepEd, di ba? Ang ganda yung pinromote. Ang bilis. Nag 2 years na sa Amerika. Head na ng DepEd. Diba? Malay mo, di natin masasabi. Meron lagi. Ito na naman yung babalik tayo sa there is a year for questions and a year for answers. There's a season of asking, there's a season of giving, diba? Merong season ng drought, merong season ng harvest, diba? So ngayon, season of medyo kaguluhan ng kaisipan. Ayan. Diba? Magkakalinaw din ang mga bagay-bagay. Well, kung minsan kasi yung mga nangyayari sa atin, parang siguro sabihin natin, balikan natin kay Chris, parang pinupush ka na dapat, dito ka. Hindi naman mangyayari sa'yo yun na bigla na lang, di ba? So this, parang nililid ka. Merong may pagpaproseso na nagaganap. Ayan, kasi kung halimbawa, kung hindi ka talaga uuwi dito, edi ilalaban mo, hindi ka magre-resign. Pero hindi mo na-carry. Correct. Kaya bumitaw ka. Kaya siguro, baka pinapauwi ka talaga. Oo, di ba? Yung ganon. So, yun din, kay Teacher Art, baka pinapauwi ka. Oo. Kumbaga, baka may rason kung bakit ka pinapauwi dito. Oo. Baka magne-negosyo, maging head na DepEd. DepEd agad. Hindi ba pwede magka-negosyo muna siya dito? Hindi ba pwedeng makapasok siya sa isa sa mga malalaking institusyon dito sa Pilipinas? Hindi. Head agad ng DepEd. Sino tayo makalipromote siya? Wala desisyon. Hoy, wala namang imposible. Ay, oo baka naman. hindi ngayon. Oo. In time. Correct. Oo. Tapos mali mo, masave mo pa tong episode na ito. Oo, tama. Tapos pag naging head ka ng DepEd, sabihin mo, huwag mo kaming kalilimutan. I-promote mo rin. Correct. Promote mo din kami. Ganun na lang. Diba? O sabi nga nung iba dito sa ating Facebook, it's up to you how you will do your life dito sa Pilipinas. Ano yan aasenso ka din naman dito. Correct. May mga asensado din naman. Marami. Alam mo, Diego, pag nakikita ko nga yung mga nagtatayuan ng mga kondo, sa totoo lang, hindi ko talaga magets. Ang dami pa rin tinatayong mga kondo. Hanggang ngayon, alam ko naman, ang hirap na mai-afford. Magkano po yung sweldo ninyo para afford po ninyo condo unit? Pero ang pagtatayo ng condo unit, here, there, and everywhere. Di ba mga Chinese nakatira doon? Ayun nga, sabi ko hindi Pilipino may afford doon. Kaya pala tinatay, para pala sa Chinese. Okay, next topic. Iba na lang pala, di ba? Hindi kasi, di ba, parang mga kaya kapag halimbawa merong isang kumpanya na hinuhostan ako ng event, tinatanong ko kaagad, lagi, tas lalo na kung big yung company, sobrang daming employees, ganyan, tapos ginanap sa pangmalakasang venue, ganyan, tinatanong ko kung sino may-ari. Tapos sasabihin, Pilipino po, as in like walang partner, Pinoy lang siya, anong apelido niya, ganyan. Kasi, kakaibiganin mo. Siyempre, yun ang mga friendly natin. Tsaka yung mga future head ng DepEd. Teacher Art. Diba? Kasi naaaliw ako kapag ang apelido ay talagang very Pinoy. Tapos nag-thrive, tas yumaman. Yan. Diba? Ibig sabihin, pwede. Correct. Walang imposible. Kaya sinasabi ko sa iyo, Diego, yung mga maging head yan ng DepEd, hindi imposible yan. Hindi lang ngayon. Sino ba magsasabi dati yung dating Miss Lagunoy? Naging Nicole Yalan. Talaga namang ibalik natin. Ibalik natin ang mga panahon na yon. Diba? Hoy, nakakahiya yung Miss Lagunoy. O hindi, shout out sa mga taga Bicol. Medyo hirap yung mga kababayan natin dyan sa Lagunoy, Camarines Sur, na hindi ko nga sure kung naririnig nila tayo ngayon kasi may mga parts na walang kuryente. Sama po natin sa prayers natin. Correct. Yung Bicol. Correct. Kasama ni Teacher Art na babalik ng Pilipinas, diba, para maghanap ng bagong career opportunities dito. Diba? Grabe yung shifting ng emotions natin.
Sabi mo, buang. Buang talaga. Biglang naging seryoso. Ay, oo nga pala, di ba? Hindi, pero totoo din. Grabe din talaga yung nangyayari ngayon sa Bicol. So hindi nila ma-imagine na, kasi first time to nangyari, di ba? Hindi ko sure. I mean, siguro after a while. Kasi laging... Kasi nakita ko ang gandang subdivision. Oo, tapos mga yung lubog. sasakyan, lumulutang. Grabe. Totoo yun. Kakaiba. Di ba? Minsan parang masasabi mo na, Lord, bakit mo hinayaan yung ganito? Actually, ako, question ka talaga. actually, nagtanong ako ng ganyan. Kaya lang, inisip ko din, Jegs, ang dami ko nang iniisip. Isipin ko pa ba yun, di ba? It is for them to pray and ask for those answers to the questions. Correct. Pero totoo eh. And in other words, Teacher Art, with what is happening in Bicol at yung matinding pagbagyo, lahat po tayo may hinaharap na mga problema. Yan. So, katulad ng pagpapakatatag ng mga kababayan natin sa Bicol, ganun din, Teacher Art, ang gagawin mo sa iyong pagbabalik dito sa iyong bahay. Correct. Salamat sa iyo, Teacher Art, for sharing your story with us. At salamat sa pagtutok. At syempre, hanggang dito na lang po muna kami. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. Kasamang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!